What's up guys? Maayong pagbalik sa pinakanindot na show! What's up guys? Bago na ako nisugda, this video is brought to you by Globe Studio. So atong niaging adlaw kay gi-9 email sa kuha. Ningon siya, Glenn, adto sa premiere night sa Goya Bay. Sige, why blima? Asa man na? Sa Galleria Glen, September 1. So ay pagduha-duha niya, atog ko kay hilig man ko mga video ng mga history bitaw. Kanang history about sa mga nahitabo sa mga heroes sa una, sa mga nagsakripisyo kinabuhi para lang mahimog Pinas sa Pilipinas karong adlaw. Kay hilig buhay ko tong salida nga General Luna. Mo to isa sa mga pinaka the best nga nakitaan nga movie sa Philippine cinema. And yes, tura ni adtog ko sa premiere night sa Goyo kay para makakita ko sa salida. And syempre nag-hike ko para makasulod ko sa sinihan. Lain sad kay di ko mo hike. Uy, tura. Kita ko gwapo. Kita ko gwapa. And syempre pagsulod na ako sa sinihan, nag-explain sila kung sa mga highlight o mga amo i-expect nga mahitabo ani nga Goyo nga salida. Mura siya mini press conference. Yes, press conference ang tawag ani. Gi-explain diri kung unsa daw kalisod pagbuhat ani sada kay ning cut pa daw sa bukid para lang ma-recreate ang katong nahitabo sa Tirad Pass daw sa una. And moto, nagsugod na ring salida. And from watching the show, nakaingon jud ko nga, wow, grabe gyud ang sakripisyo ning mga general na sa una, mga tao sa una. Naslay kasing-kasing mo nang ilag yung gisakripisyo lang kinabuhi para lang sa Pilipinas. Pero in the end, kabalong kita sa history na to, gitry nila ilang best pero nasakop yapon da, pero at least gitry nila ilang best. Mabitaw na i-quote nga, try and fail, but do not fail to try. Ilag yung gipakita nga, nagislay pusong Pinoy. Nakaingon ko nga, sila jud ang Pinoy pride. Sila ang legit nga Pinoy pride. Katong mga tawanan, kabalong na mo kinsa na sila. Kabalong na mo, kung naglantaw mo sa akong video karon, kabalong na mo kung kinsa ka. Kamo ang tinuod nga Pinoy pride. Rest in peace. And upon watching the show, kabalo man kita sa history nung manggid sila. Pero kaning movie nga Goyo, natingala jud ko. Mura dili magni sakto. Wa jud ko nito nga si Goyo. Mao nang akong i-prove sa inyo nga dili pa si Goyo. Ako'y naglakbay sa karagatan para malaman ang malalim na katotohanan. Inamoy ko ang hangin. Ang sarap ng simoy. Uy, may nakita akong kuweba. Pupunta ako sa kuweba na yan. Kaya ako'y sumisid sa kuweba na. Ang dilim pala dito. Pumasok ako. At baka may mga clue akong makita. Ang hirap ng Tagalog eh. Ano bang Tagalog ng clue? Kaya clue na lang. Pumasok ako. Uy, ang dilim pala talaga. Nakakatakot. Nakakatakot pumunta dito. Ang dilim-dilim. Medyo kabado na ako kasi may nakita akong abat. Andito pala si Batman. Atras muna. Scary. Dito na lang ako sa mga ebidensya kasi hindi talaga ako naniniwala na patay na si Goyo. Kaya inaralan ko ng mabuti. Tiningnan ko mabuti. Oy, Machu Papi. Hello. Inaralan ko ng mabuti at tinignan ulit. Ako'y nagtataka pa rin. At saka, wala namang pinagkaiba ang damit ni General sa damit ko. Kaya sinuot ko ang cap. Cap ba'y tawag ana? At saka nagtaka ako. Bakit ako nagsalute? Anyari? Kaya pinag-aralan ko ng mabuti. Nag-research ako kasi hindi ako makapaniwala. Binigyan ko ng formula. At sa formulang ito, nakabigay ako ng solusyon. Kaya pala, ako si Goyo. Char lang.